104.7 IFM. Report! Matagal na umanong pinaghandaan ng Pangasinan Provincial Office o PPO ang paglilipat o reassignment sa mga pulis na may kamag-anak na tatakbo sa eleksyon ngayong taon. Ayon kay PPO Provincial Director Police Colonel Rollifer Kapukyan, simula umano nang mailipat ito sa lalawigan ay inumpisahan na nila ang pagtukoy sa mga pulis na may kamag-anak na politiko at inilipat na ng ibang bayan upang manatiling non-partisan ang kanilang hanay. Actually, before election period, napagplanuhan na rin yan, meron na tayong mga nalipat. Simula nang dumating ako dito, nagkanda ko ng inventory kung sino yung mga kapulisan natin na mayroong mga kamag-anak na politiko. So nililipat natin sa ibang bayan, no? Para maiwasan yung haka-hakan magkaroon ng bias. No? Layunin din umano ng naturang hakbang na tiyaking malinis at maayos ang magiging takbo ng eleksyon sa ilalim ng kanilang pagbabantay. Sa ngayon, wala pang bilang kung gaano karaming pulis sa probinsya ang may kamag-anak na tatakbo sa eleksyon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.